Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Sorry. Ba't ka galit? Ha? Ang gagal mo eh. 68 na po si Poldo. Em. Samantalang ako, 38 years old pa lang. Uy, sana all. Tatagal kaya siya sa akin? Depende. Magandang umaga po, Uncle and Tita, at sa lahat ng nakatutok, nanonood at nakikinig ng programang Mga katas ng nakalipas. ako po si Olivia. Lumaki po ako sa lola ko dahil bata pa lang po ako ay hiwalay na si mama at papa. Si mama po may iba na siyang pamilya. Hindi ko po kinakahiya na boyfriend ko si Poldo na 68 years old. Opo, 30 years po ang age gap namin. Ang tanda naman. Wow, hiyang-hiya ako sa mga kanot. Mas gusto ko po kasi yung lalaki na matured kaysa sa mga bata ngayon na first date pa lang, gusto tikman ka agad. Ganon ba yun? Ganon na ganon po yan, sabi ni Tanya Chinita. Paglalaroan ka lang, magsasalita ng mga mabulaklak na words para ma-fall ka, mag-I love you agad, I miss you, good morning. Pag na-fall? Pag na-fall, titikman ka, tapos hindi na magpaparamdam, i-ghost ka na. Ganon pala kayo. Pero pag sa matanda po kasi, secured ka. At alam mong pang long term. At hindi ka titikman lang kasi marami na silang natikman nung bata sila. Wala. Sabi ng saging. Yun po. Kaya na-fall ako kay Poldo kahit hindi naman siya gano'ng kagwapuhan. Sakto, Paul. At least po, pensyonado at nasa Amerika na. Nagbabakasyon lang po siya lagi doon. Pero ayaw niya din doon tumira. Lalo na ngayon na kami na po. Nakilala niya po ako nung nagpapabook siya ng ticket. Yung anak niya papuntang US. At dito na nga po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ayan. Okay na ba? Sir, okay na po as usual. Siyempre, pag kayo, mabilis lang ang proseso ko kasi suki ko na kayo. Thank you, sir. Anak, ayoko na kasing pumunta ng US. Kasi nang lamig doon na yung arthritis ko eh. Nag-overreact eh.
Daddy Polds, bakit naman? Ano ka ba, alam mo? Oy, huwag mo naman ako i-Daddy Pauls. Last na nag-Daddy Pauls sa akin, si Sarian. Biniyak yung Kasi noo. napaka-cool daddy mo dito sa anak niyo po. Kaya Daddy Polds, ang cute kaya. Kaysa naman Lola Polds, oh. Okay na sa Daddy Oh, Pauls. Daddy Polds. Anak, alam mo itong... ano kung pangalan mo iya? Olive po. Olivia po, pero mas okay sa akin kung Si Olive. Olive ay aking sinamahin. Lolo po, Daddy Polds. May kanta niyan eh. Oh. Paano na naman? Iba tayo mo dito. Maganda naman yung bata. Ilang taong ka na, Olive? 38 na po Oh. ako. Itong anak ko, 35. Yun yung mga market mo, Olive, di ba? Pa, may girlfriend na ako sa US. Loyal ako. Daddy Polds. FYI. Sa kapatid ko na lang na isa. Si FYI, hindi ko bet ang mga 35 kasi may mga past relationship akong ganyan. Gusto, iba, sex agad ang gusto. Ayoko nung mga ganyang edad. Ganun ba? Opo. Ikaw, anak ko. Babaero po yung mga gaytin nyo yung anak nyo, pogi, halata. Namtan nyo yung buhok ko, guhit na guhit to, halatang halata. Planchadong. excuse Tinan nyo me. yung pormahan, oh, halatang ang daming kachat niyan, Lolo Polds. Bukod sa Well, may girlfriend na po ako, kaya hindi ako nagchat-chat ng iba. having a girlfriend is not an assurance na hindi po kayo babaero. Totoo naman eh. Kasi mana ako sa tatay ko. Maski nga Loyal po, to eh. ha? Anak, wag mo na ako idamay dyan. Kung ayaw mo sa kanya, di akin ka na lang. Ha? Pwede, Daddy Polds. Ah. Pwede naman. Ayaw mo. Oh, tingnan mo. Pumapayag na. Joke lang, Daddy Polds. Di ka na naman tutuloy sa Amerika niyan ha. Ipapacheck up natin yung mga... Daddy Polds, ano yung bukol-bukol mo sa paa? Yan ang tinatawag na pampaswerte. Ano yan? Masakit ba yan? Wala, hindi siya Ba't di mo masakit. pinapatanggal? Di ba mayaman kayo? Bata pa ako, ano na yan eh. Basic na yan eh. Kakaalak mo yan, tsaka kakapambababae mo yan, no? Hindi ako tulad ng SG Francis. Pag nakita ka, titingin na naman sa'yo. Nanonood. Siluso pa naman ako. Sige na, Lolo sige, Polds, maraming nakapila eh. credit card ko na lang ha. Apo, thank you, sir. Saka, Daddy ito. Polds, good luck. Ingat sa stay. Ayoko nga pumunta, anak. Ayan na naman tayo. Sige, magpabook na lang ako pag sasama to. Tatawag na lang ako sa'yo, Olive ha. No problem po. Walang problema yan sa akin. Okay. Sige, Daddy Polds. Bye-bye. I love you too. Ako talaga. Ganun po talaga si Daddy Polds tsaka yung anak niya pag nasa store, nasa office, tinutokso ako. Gusto mo naman. Tinutokso ako sa anak niya, minsan sa sarili niya. Pero alam niyo, akala ko joke-joke lang. Tapos isang araw, pinapadalhan na po ako ng kape. Minsan flowers, Uy! minsan mga pagkain, mga delicacy. At dun ko na-realize po na seryoso si Poldo sa akin. Dahil dahil niya raw akong pakasalan. Kung kaya naman po, Huwag ka maya, ha? Order whatever you want. Kain ka. Ako bahala sa'yo. Daddy Polds, ano tatawag ko sa'yo? Huwag mo na, Daddy Pauls, kasi para kitang anak eh. Ano na lang? Nahirapan ako sabihin ng mga waiter, basta. Babe, ayaw mo na, babe? Hindi pa naman tayo eh. Tayo na. Kailangan pa bang i-memorize siya? Tayo na. Ayaw mo ba? Gusto. Oh, kung meron man akong... Baby. Baby Polds. Yan. Baby Pauls. Parang white. Kaya ka na Paul sa akin kasi Poldo eh. Alam mo yan talaga yung gusto ko sa'yo. Napaka-joker mo. Siguro nung bata ka, dami na umaling sa'yo. Nagsiselos wala. ako. Ngayon ko lang ginamit yan. Yung Paul na Paul ka dahil ako si Poldo. Sa'yo ko lang Baka ginamit marami yan. kang dinidata. Wala. Bukod sa akin. Wala ah. talaga. Hindi ko sasabihin na pang 12 na siya. Wala nga akong sinasabihan ng ganyan. Hindi ko rin sasabihin na maraming nanliligaw sa akin matanda. Binibola ko lang siya. May sinasabi ka ba? Parang narinig ko yung konsensya mo. Binubul. Yung konsensya ko. Wala
Baby Pulse. Uy, thank you pala sa sa padala mo na kating ko. Ay, walang ano man. Nagpadalang kating ko. Di ba ikaw yung sumasakit lagi yung tuhod? Kasi iba yung gamit ko eh. Ano? Yung dahon ng tuba-tuba. Meron pa nun sa'yo? Meron, may tanim ako. Hindi ko sasabihin na marami akong binibigyan ng ganyan. Walang iya. Kala ko ako lang yung binibigyan. Baby. Hindi ko sabihin na marami ding baby ang tumawag sa akin. Ano yun, baby? Hindi niya alam na magaling akong mambudol ng matanda. Alam ko naman po. Alam ko naman binubudol. Hindi ba tayo mag-uusap? Puro konsensya lang yung magsasalita. Parang di tayo nag-uusap. Puro konsensya yung... Nahihilo na ako. Konsensya nga. Nahihilo na. Buti mo yung konsensya niya, madaldal. Hindi pala ako nakapag-maintenance. Nahihilo ako. Yung konsensya ko nahihilo na. Baby, pwede dumaan tayo sa sa department Saan store mamaya. May bibilin lang ako. Kung okay lang sa'yo. Bilhin mo kung anong gusto mo, baby. Talaga, baby po? ganun kita kamahal. Thank you, baby po. Tara na. Tara. Tara na, bilhin mo na kung anong gusto mo. Mag-bill out na yung senior citizen mo. Mag-bill out na tayo para may discount. Huwag na mag-discount, kawawa naman sila. Walang discount. Sadali, dandahan lang. Hindi ko sasabihin na diabetic na ako. Bakit ganun? Isang oras na ako nagpapatigas, hindi tumitigas. Ang hirap Parang... Bibi, pwede ba mag-usap muna tayo? Baby, may Pwede problema ka ba? Bakit parang feeling ko hindi ako enough, yung ganda ko hindi sapat kasi, tsaka hindi ako bata kasi hindi ko Maganda ka, mapatigas baby. yan eh. Ba't di tumitigas? Bibi, ano kasi, ayaw mo talaga. Stoy. Baby, ano bang gusto mong gawin ko? Baka may request ka para tumigas. Ano, baby? Bibi, sadali, kausapin ko lang. Huwag mo ko'y pahiya, Brad. Maawa ka. Pipitikin kita, ha? Ayaw talaga. Baby. Bibi, mag-usap na lang tayo. Manood tayo ng TV. Baby, ako na lang pasayahin mo. Ikaw na lang? Baby, nangangawit na kasi ako. Nangangawit na kasi ako, baby. Salita nga lang, pagod na ako. 5 Tapos, minutes lang eh. Kaya ko yan, 5 minutes. masasayahin pa kita. 5 minutes. Ganun makabilis, baby. Uy! Late reaction. Parang, ngayon, patanda na. Hindi niya alam na fertile ako kaya mabilis. Grabe yung 5 minutes, Dati, 1 minute na kayo, hindi ko na kaya. Baby, ngayon ka lang ba nakarinig ng 5 minutes? Oo, ngayon lang, baby. Baby, mag-usap na lang tayo. Pwede ba? Companionship na lang talaga ito eh. Hindi ko na kaya eh. Baby, wala ka bang gustong hawakan? Baby. Para bilang kapalit ng mga nabili mo sa Gusto akin. kong pumindot, baby. Kaso, masakit yung gout ko sa kamay. Kaya nga napansin ko, manhid ba yan? Manhid? Oo, masakit eh. Baby, huwag mo na Sige. akong anuhin, baby. Tandali, baby. Baby, wait baby, na, hindi ko kaya. Gusto ko na talaga, baby. Tikman ka kasi. Baby. Ang ganda ng abs mo, baby. Baby, siyempre kahit matanda na ako, nag-gym ako eh. Ribs ba yan o abs? Ribs. Baby, sige na, sandali, baby. sandali, Pagbigyan mo sandali. na ako 5 minutes. Baby, hindi ko na kaya. Mag-usap tayo. Ganito, magbabakasyon tayo sa ibang bansa. Ha? Ihanda mo ang mga papel mo pa-proseso Baby, natin. talaga? Oo. Dadali mo ako, ganun mo ako kamahal, ganun ka Ganon kaseryoso kita sa akin. kamahal. Oo naman. Kung ano mang ari-arian ko, Bibi, bibigyan kita ng party Ganun doon. mo ako kamahal, Biyudo baby. na ako eh. Kahit walang nangyayari sa atin. Bibi, hindi na yun yung habol ko. Kasi may respeto ako sa'yo. Talaga, Hindi ko baby. sasabihin na ayaw na talaga ni Junjun. Kunyari pa siya na. Totoo yan, Respeto. Bibi. Respeto, pero... Respeto kita eh. Ba't ganun yung itlog siya? Ba't
Hindi ko sasabihin na. Ba't parang ano na lang? Oo nga, parang quick. Parang fishball na tuyot. Fishball na lumamig. Yung isa naman parang nangkikiam. Dinala ko po si Poldo. Ay, ano ba yan? Sa bahay namin. Kasi gusto ko na siyang makilala ng aking lola. Poldo! Carlota! Ikaw ba yan? Ikaw ba yan, Carlota? Poldo, baby! Poldo, baby! Ano, Carlota, baby? O nga, baby din pala tawagan namin ito. Lola, paano niyo po nalaman yung pangalan niya? Ang kapal ng mukha mo, ba't nandito ka ngayon? Wala nang chance maging tayo, ayoko na! Uy, excuse me, ayoko rin sa'yo. Mas gusto ko yung apo mo kasi maganda, bata pa. Anong sinasabi niya? Lola, magkakilala po kayo, Ay, ex ko yung lola mo. Magpapaliwanag ako ba't ako nawala? Ang kapal ng mukha mo! Aray ko, Carlota. Bakit ginost mo ko? Bigla ka na lang hindi nagparamdam. Oh, Ghost ang tawag ng mga Gen Z doon ngayon. Wala pang ghosting nung panahon Hindi, yun nga ang tawag. Yung bigla na lang hindi nagparamdam. Ha? Kasi... Pagkatapos mong kuhanin ng virginity ko, iniwan mo ako. Aray ko. Kapal na mukha mo. Ha? Alam mo kasi, Carlota, pumunta ako ng Saudi. Pagkatapos doon, dumiretso ako ng Amerika. Para may sakit yung aking nanay. Kaya sana maintindihan mo. Napilitan kong mag-asawa doon para Ito ba ang boyfriend mo? Ha, Apo? Opo, Lola. Lolokohin ka lang yan. Ako nga iniwan yan bigla. Matagal na tayo wala. Magbubuon ka naman. Mahal ko yung apo mo. Lola, naguguluhan po ako. Diba, Mag-isip-isip ka! Mag-isip-isip ka! Tawarin mo ako, Carlota, kung ano nagawa ko. Pero matanda ka na, hindi na kita type. Dito na ako Kapal ng mukha mo. Dito na ako sa... Pero makinis ka pa rin, ha? Bugs. Sa Chichinsanso ka ba? Bugs! Aray ko! Bugs! Aray ko! Ano? Mahal kita. Mahal ko yung apo mo. Sigurado ka? Tanggap mo Lola? pa rin ba ako? Ha? Lola, mahal ko po si Baby Polds. Tignan mo. Bibi, di ba? Mamahal At okay lang po sa akin kung naging mag-ex po kayo. Mahal na mahal kita, baby. Mahal na mahal kita, Bakit baby. mo ginawa yun kay Lola? Di ba mahal mo ko? Huwag ka na mag-question. Bakit mo ginawa yun? Tapos Sabi na ko yun. na miniloko ka, lolola ko pa. Thank you, you. baby. I love you. Not many people find it, but Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!